Uy, Sheila, ano ka ba? Ba't ka nagkalat? Nakita mong naglilinis ako, di ba? Bilisan mo na lang dyan at magluluto ka pa. Ang dami mong reklamo. Eh, bakit hindi ka magluto? May sinasabi ka ba, Rochelle? Wala. Asan yung pera pambili ng ulam? Humingi ka na lang kay Mama. Ano yun? Ang baho! Bakit, Sheila? Maligo ka na nga pagkatapos mo dyan. Iba na kasi yung amoy mo. Makaalis na nga. Mabango pa naman ako kahit di pa ako naliligo. Sheila, ano yung nabalitaan kung pupunta dito si Renz? Opo, Ma. Pupunta nga po. Excited na nga po ako makita siya eh. Bakit daw siya pupunta dito, anak? At anong pakay niya? Kasi, Ma, kasuntahan ko na po kasi si Renz. Naku, tong anak ko, dalaga na. Tita, Sheila, anong pinag-usapan nyo? Bakit mo ba tinatanong? Tapos ka na ba sa paglilinis mo sa likod? Oo, Sheila. Kakatapos lang. Tapos ka na pala eh. Eh di magluto ka na at nagugutom na ako. Ano ka ba, Sheila? Huwag ka masyado magtaray sa kanya. Baka mamaya masira yung beauty mo. Ay, oo nga pala, Ma. Tsaka pala, Rochelle, pupunta pala mamaya si Renz dito. Talaga ba? Makikita ko na naman pala si Renz. Hoy, Rochelle, huwag kang assuming. Ako dadalawin ni Renz dito, hindi ikaw. Shumera. Kaya maglinis ka muna dito sa bahay para hindi nakakaya sa kanya. Pero bago ka maglinis, pumunta ka muna sa talipapa para may makain ng bisita. Sige po, tita. O, ito yung pambili mo. Sige po, tita. Aalis na po ako. Hoy, Rochelle, bilis-bilisan mo ha. Baka parating na si Renz, hindi ka pa nakapaglinis. Opo, tita. Maglakad ka na lang, total malapit lang naman. Pero, tita, mainit na po kasi. Sayang yung pamasahe, kaya maglakad ka na lang. Sige po, tita. Alis na po ako. Ma, maganda na ba ako? Ay, oo, anak. Pero dapat, magpakipot ka muna. Huwag yung sunggab agad. Opo naman, Ma. Para di ako magmukhang cheap. Yung mukhang yan? Mukhang cheap? Ikaw yata yung pinakamagandang babae dito sa atin. Ang sweet naman ng mama ko. Si Arte, kala mo kung sino maganda. O, Rochelle, saan ang punta mo? Doon, sa may talipapa. Ganun ba? Gusto mo, samahan na kita? Wag na. Sandali lang, Rochelle. Ba't ka ba nagagalit? Hindi ako galit. Pumunta ka na sa pupuntahan mo at inaantay ka na nila. Ano yung problema nun? O, Rochelle, anong nabili mong ulam? Karne ng baboy po, tita. Ganun ba? Bago ka pala magluto, bumili ka muna ng merienda namin. Tita, pwede po bang si Sheila na lang ang utusan nyo? Pagod na po kasi ako. Ano? Akong bibili? No way! Di ako utusan. Ano ka ba, anak? Hindi kita uutusan. Ano, Rochelle? Pupunta ka o hindi? Anong tingin nyo sa akin, tita? Isang katulong? Aba? Sumasagot ka na? Alalahanin mo! Kung hindi dahil sa akin, baka matagal na kitang pinalayas. Ako? Papalayasin nyo dito sa sarili kong pamamahay? Wala ka ng pagmamayari, Rochelle. Simula nung namatay ang tatay mo. Kung ano man yung pagmamayari mo ngayon, ay pagmamayari na namin ng anak ko. Kaya kung maaari, lumayas ka na sa pamamahay na to. Tita, seryoso po ba kayo sa sinasabi ninyo? Ako? Mukha ba ako nagbibiro? Huwag kang mag-alala, Rochelle. Doon ka na lang tumira sa bahay. Anong ibig sabihin na ito, Renz? Pinamamagitan ba sa inyo? Oo, Sheila. Kaya ako pumunta dito para ipagpaalam ko siya sa inyo. Ano ibig mong sabihin, Renz? Gusto ko po sanang ipagpaalam na hingin ng kanyang kamay. Ano? Pagkasintahan kayo? Oo, matagal na kami nag-iibigan. Ang sama mo! Matagal mo na pala ako niloloko! Lumayas ka na, Rochelle! Ayoko na yung makita yung pagmumukha mo dito! Lumayas ka! Halika na, Rochelle. Umuwi na tayo sa amin. Mamili ka, Renz! Ang tatay mong nasa ospital o si Rochelle? Bakit po nadama yung tatay ko dito, tita? Ano po kinalaman niya? Di ba nasa ospital siya ngayon at kailangan siyang operahan? Opo, tita.
Kung ganon, handa kitang tulungan. Pero sa isang kondisyon. Ano pong kondisyon, tita? Si Sheila ang pakakasalan mo at hindi ang babaeng yan. Talaga, Ma? Gagawin mo yan para sa akin? Oo naman, Sheila. Kaya Renz, mamili ka. Ang tatay mo o ang babaeng yan? Wala pa rin palang pinagbago tong bahay. Maganda pa rin. Mami, kaninong bahay po ito? Sa lolo mo, Amy. Halika. Tao po! Tita? Sheila? Tao po! Sino po sila? Ako po si Rochelle at ito naman po yung anak ko. Andyan po ba sila Tita Ruby at Sheila? Ay, wala na po sila dito. Ako na po yung nagmamay-ari ng bahay na to. Ay, ganun po ba? Saan na po sila nakatira ngayon? Doon po sa Ilaya, malapit kila Jerry. Ay, sige po. Salamat. Tara na, Amy. Mami, saan po tayo pupunta? Doon kila Lola Ruby mo. Oy, Sheila! Maglinis ka nga dun sa bakuran? Wala ka nang ginawa kundi humilata at magbutingting ng cellphone. Kung hindi niyo sana pinalaya si Rochelle, edi sana may katulong pa tayo. Aba, sumasagot ka pa talaga ha? Ginusto niyo yan, kaya panindigan niyo magtrabaho mag-isa. Hay nako, tamad ka talagang anak. Rochelle? O, Tita. Kumusta na po? Rochelle? Ikaw na ba yan? Rochelle? Ako nga, Tita. Mukhang naghihirap na kayo at barong-barong na lang tong bahay nyo. Hindi pa ba kayo nakontento sa paglustay ng mga ari-arian ng papa ko? Pati bahay niya, binenta nyo. Pasensya ka na, Rochelle. Oo nga, Ma. Ikaw ang may kasalanan kung bakit tayo naghihirap ngayon. Kaya si Rochelle, kamusta na? Bitawan mo nga ako. Wala akong kapatid na ahas. Rochelle? Renz? Kamusta ka na? Ito, okay na okay. Ikaw ang kumusta? Mukhang ikaw ang katulong ng mag-inang to Siya nga pala, Renz. Nakikiramay ako sa pagkawala ng tatay mo. Rochelle, pasensya ka na sa nagawa ko sa'yo noon. Okay lang, Renz. Kung di dahil sa ginawa mo, hindi ako magiging successful ngayon. Mami, sino siya? Rochelle, sino siya? Siya si Amy. Anak ba natin siya, Rochelle? Oo, Renz. Anak natin si Amy. Rochelle, sasama na ako sa'yo. Magsama na tayo para mabuo ng pamilya natin. Ano? Iiwanan mo ako, Renz? Ang kapal na mukha mong iwan ng anak ko. Oo, kaya ko kayong iwan. Dahil sawang-sawa na ako sa pagiging sunod-sunuran sa inyo. Magmula nang pinili ko kayo, naging miserable na ang buhay ko. Wala na akong sariling desisyon sa buhay. Puro na lang kayo nagdidesisyon para sa buhay ko. Renz, sawa ka na ba sa feeling ko? Oo, dahil sasama na ako sa kanya. Anong sasama? Hindi ka sasama sa amin, Renz, dahil hindi ka namin tatanggapin ng anak ko. Ayaw mo bang mabuo ang pamilya natin? Nabuhay kami ng anak ko nang wala ka. Kaya hindi namin kailangan ng kalinga mo ngayon. Kahit wala ka sa buhay namin, Renz, mabubuo ang pamilyang gusto ko. Rochelle, sandali lang. Bitawan mo ako! Magsama-sama kayong tatlo, tapos na ang pagdurusa ko sa inyo! Aalis na rin ako sa bahay na to. Babalik na ako sa amin. Ma, paano tayo ngayon?